I'm back! I'm back! What's up sa inyo mga Ludi Idol? Kumusta sa inyo lahat? Ngayon nagbabalik ako. Ngayon tayong nakapag-upload ng mga memes tsaka games kasi medyo busy. At ngayon, meron tayong panibagong memes na naman. Clap your hands. Malapit na tayong mag 90,000 subscribers. Kunti na lang mag 100,000 subscribers na tayo mga Ludi Idol. Okay, hindi na natin ito patatagalin. Let's go to the memes. Pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa... Ayoko! Ayoko! Mata pa ko ko! Gaga! Sanduga. Pa! Bata. Nice ka, boy. Mama, bakit nakaganyan ka? Pag sinabing face mask, bo, ha? Yeah. Pag dito lang, mouth mask. Ano? Hi po! Kumusta po kayo? Sana okay lang kayo kasi wala kayong jowa. May jowa ako, baby. I'm not affected. Ugo duming mga Bisaya. May mga Bisaya. Pag sure mo da taga Luzon. Kasi tawag nyo yellow. Kaklaro ni puti. Correct. Yung sinabi ng pwede nang lumabas. Ala, grabe. Labas na kayo. Wala nang COVID. Nice. Mayday! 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 Oh, Mayday! Oh, Mayday! Happy Mayday to you! Happy Mayday to you! Nasusunog. Ayaw na gumana. Patay. Konting nginig. Ala, hindi na yan matatarong. Kuya, nasira na yung panggupit. Sira yung race. Hanggang habang buhay ka na niyan. Gago na sira yung race. Patay. Adik pa, tangin, ba't ganyan mukha mo? Para ka lang si Shaolin, man. Ayos mo ka! Ludi! Gago. Pinakta na lang nila, Noy. And today, Pian. I like the view. You do? Yes. You're my best view. Ano ba? Nag-challenge dito. I like the view. You do? Yes. You're my best view. Okay, ito. First time natin. No! Nagdi-deliver lang po. Dami palang aso dito sa bahay niyo, kuya, men. Nakanya-kanyi mo! Yung tawa ni kuya, grabe sobra. Love trip, man. Yung nakakatawa naman talaga Ano daw ang hormones? Ano daw ang hormones ko? Kim Ano Arda. yung hormones? Hormones? So, sa tingin ko lang po, I think yung hormones is Ano? yung Catholic ba? Yan. Sa Ano? hormones ko is Catholic? Oh, Ha? Catholic ko. Like Ha? that. Catholic ko. So, yan. Salamat sa pagtanda. Hormone. A chemical substance secreted by an endocrine gland or group of endocrine cells that acts to control or regulate specific psychological processes including growth, metabolism, and reproduction. Ako po si RG Carlo Yan L. na Pacon, na-explain. 13 years old, nag-aaral po sa grade 4. Pangarap ko po maging pulis para po mahuli ko mga kriminal. Okay. Paglaki ko po, gusto Sir, ko pong maging si Sir, pulis kinalang para kita po daan. matulungan ko mga mahuli. Paglaki ko po, gusto ko pong maging pulis para po mahuli ko ang kriminal. Okay.
Paglaki ko po, gusto ko pong maging Paglaki ko po, gusto ko pong maging pulis para po mahuli ko ang mga kriminal. Paglaki ko, gusto ko maging kriminal. Paglaki ko po, gusto ko pong maging pulis para po mahuli ko ang mga kriminal. Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілең қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алты арқар бар, қырқада қырық арқар бар, қырық арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлге қарап күлімдеді. Magkakagalit na galit panggawa ba galit. Buisit! Ito si Carl. Carl pa rin. From Bohol. Subscribe niyo po yan si Carl Vlogs. Karang. Ala, nasira yung kural nyo. Hi guys! Ito na. Yung request niyo mga idol. Si Lexi Lore. Nanonood din ako ni Lexi Lore. Si Lexi Lore guys is kakain daw siya ng alamin natin. What I'm doing today, I recently figured out this new word. It's oten, O-T-E-N, and lots of you guys have been telling me about it, so I decided, what the hell, let me figure this out. Bisaya lang nakakaintindi niyan guys. Kamera, Bisaya ray makaibaw na unsa na siyang oten. Visit ang nag-comment na. I'll figure out what it's all about, and yeah, so today I'm going to be eating oten, a Filipino food. Apparently, it's like, I don't know how to explain it, like this big, juicy, hot, spicy sausage, and I'm going to be creating my own vegan version of oten today for you guys to watch. Moment of truth. My first time eating oten. What is your Oten. What is your oten snacks? Oh, oten. Whatever. Let's do it. Ready, guys? Is it gonna fit in my mouth? Oh my gosh. It's so big. Sarap. Ang sarap ng oten niya, oten. Meron na naman siyang panibagong video din. Hi guys, Eating balat. it's Lexi Lore, and today I'm eating balat. Gaga talaga. So you guys told me and requested it so many times that I try balat for the first time. Apparently it's this Filipino version of this fishy kind of sushi, super juicy. Have you guys ever had balat? Gag. Tell me in the chat. Hoy mga Bisaya. Hey guys, welcome. I'm about to do it. First time eating balat. Visit. Kind of smells like fish. Visit. Okay, lilinawin ko lang. Okay guys, mga Bisaya lang yung nagko-comment ng ganyan kasi alam namin yung mga words na sinasabi ni Lexi Lore, yung oten at saka balat is i-explain ko lang kay kamera may makasabot na. Explain ko sa inyo mga Tagalog, yung balat is yung ari ng babae, yung oten is yung ari ng lalaki. Okay, alam nyo na kung anong ibig sabihin na sinasabi ni Lexi Lore. Mga Bisaya kasi nagko-comment kaya maraming fans si Lexi Lore na mga Bisaya kaya ganyan yung content ni Lexi Lore guys. Okay. Okay, maraming salamat. Okay, yun lang yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hope you like it and then road to 100,000 subscriber na tayo. Okay. Maraming salamat po sa inyo sa suporta. Paalam.